Aday sa ako yung apple. Ang kaputan, apon tarararatan. Wala balance siya 5,000 na. Apon tatan. Ano? Ulat-ulat na. Ano na lang, ma'am? Bali, ano na lang, ma'am? Masama na lang po ako na isa na lang po natin sa likod po. Second birthday po sa inyo, nanay. And ay, meron po ba kayong idea kung kanino galing yung sorpresa ito para sa inyo? Wala po akong ano. Surprise na ako. Wala. Ayan, walang idea si nanay. So ito pong sorpresa ito na pinadala sa inyo, nay. Meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Ibasahin mo na lang. Hindi mo masyado matay. Ayan, nakalagay po dito sa letter. Happy birthday, Nay. Wish ko sa inyo na bigyan pa kayo ng mahabang buhay para makasama pa namin kayo ng matagal. Ingatan nyo lagi yung sarili nyo. This message is from Ma'am Tess. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Felisa po. Nay, may message po ba kayo para po sa ating sender kay Ma'am Tess and sa mga anak niyo po? Magpapasalamat ako sa mga anak ko dahil na nila ang birthday ko at sinurprise nila ako kanya hindi ko alam na ganito pala mangyayari. Kaya salamat sa Panginoon at ako yung binigyan pa ako ng magandang pinugtungan niya pa ako ng aking binigyan pa ako ng 72 years na nandito pa rin ako. At maraming salamat sa mga anak ko dahil ako ay naalala pa rin nila kahit ganito ako. At hindi ako nakaano sa kanila basta hindi ako nagpapakita sa kanila ng ano ba yun? Hindi ako nagpapakita ng ano sa mga anak ko. Hindi ako nagyayabang sa mga anak ko. Binibigyan lang nila ako ng ganitong sorpresa. Kaya hindi ko na akalain na ganito pala ang nangyari. Kaya salamat na lang sa kanila, sa mga anak ko. At sa una-una sa yan na lang ako nananalig sa Panginoon. Yun lang po. Hindi ko na inaasahan na ganito pala. Kaya ako na-surprise. Salamat na lang sa kanila. Unang-una sa Panginoon, gusto na bigyan pa rin ako ng mahabang buhay na marating pa rin ang ganitong taon. Salamat na lang sa Diyos at sa mga anak ko. Salamat. Ayan, napaka-emotional naman po ni Nanay. And palakpakan naman po natin si Nanay Felisa po. And pwede po natin silang kantahan ng happy birthday po. Sabay-sabay po tayo. Ayan, sabay-sabay po tayong kantahan si Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. And ay, meron po tayong cake na nandito. And before we blow the candle po, make a wish na lang po muna tayo.
picture taking na lang po tayo na dito po sa gitna.